is like a box of chocolate. Hello mga ka-journey! Ayan, welcome sa Simanlalakbay TV. At meron naman tayong time ngayon na mag-food trip. Ayan, at ang tawag dito ay Mukbang, Unboxing, Belgian Chocolate. Ayan, ako excited kayo na i-share ko sa iyo kung anong experience o ano ba yung mga lasa nito at bakit nga ba tinawag siyang best chocolate, one of the best chocolate in the world, ang Belgian Chocolate. So, titikman natin ito isa-isa. Ayan, at samahan niyo ako. Ayan, ito yung tinatawag na pralines. Ayan, meron siyang mga almonds, meron siyang laman sa loob. Ayan, meron din mga tayo mga bonbons. Ito yung mga with whiskey or with wine. Ayan, nakakalasing daw. And then, ito yung isa sa mga pinaka-top rated na chocolate is yung DIARIES. At kwento ko rin kayo kung history and story about chocolate. So, ready na kayo? Tara! Ayan, so bago tayo mag-start mag-mukbang at mag-unboxing, kwentong ko muna kayo tungkol sa history about chocolate. So, sabi nga, ang chocolate daw came from the Aztec word Xochitl, X-O-C-O-A-T-L, which means a bitter drink brewed from cacao beans. Yan, dun siya nanggaling. At ang kanyang scientific name in Latin is Theobroma cacao. Ano yung ibig sabihin nun? Food for the gods. Hindi, no? Lupit, food for the gods. At sabi din po ng mga historians, ang chocolates ay nag-exist na noong 4,000 years ago. Ayan, meron na siya, may gumagawa ng chocolate doon. At ang mga Mexicans o sa Mesoamerica noon, Mexico ngayon, ay nagsimula na sila mag-brew, yung mga Olmec people. Ayan, na gumagawa na sila ng chocolate out of the cacao tree. Ayan, yung cacao tree pala, yun ang scientific name niya is Theobroma cacao. Ayan. At yung mga Mayans, consider nila as drink. Gods ang chocolate. Ayan. And centuries later, ganun yung ginawa nila. And yung mga Aztecs, ginawa pa nila na itong mode of currency. So parang pang barter-barter nila noon ng chocolate. So ganun katindi, ganun ka lalim ang history ng chocolate. Ayan. At ang tanong, paano naman siya nakarating sa Belgium? So, ang mga Spanish noon, syempre, kinangkar nila sa Mexico, dinala nila yung mga cacao beans papuntang Spain. Ayan, galing Mexico, galing South America and North America, meron yan noon. So, ang Belgium noon ay sakop ng mga Spaniards noon. Ayan, so dun napunta. Kaya, from Mexico to Spain, Spain to Europe, particularly, and then it reached Belgium. Dahil nga colony ng Spaniards ng Belgium noong 17th century. At ang early recorded na purchase o bentahan ng chocolate noong is 1635 sa Ghent. Ayan, sa Belgium pa rin. Ayan, so, ayan, enough with the histories. At yun na yung kaya nakarating ang chocolate sa Belgium. So, gusto natin sa isa. Unahin natin itong in-invento ni o nagawa ni Jean Newhouse isa pa. In 1912. Ayan, pala muna tayo sa 1635. Ginagamit daw, kaya nagkabentahan nun, ginagamit ang chocolate as a medicine noon. Ayan. Sino ba naman ang hindi gagaling, di ba, sa chocolate kung binigyan ka? Siguro hindi sinabi kung para saan na medicine, pero siguro pantanggal ng stress. Ayan. Siguro malungkot ang buhay din, no? Pero syempre, ikaw ba may stress ka pa pag kumain ka ng chocolate, di ba? Di ba? Hindi. Ayan. So, balik tayo kay Jean Newhouse, isa sa pioneer na nagawa ng chocolate sa Belgium. At meron siyang apothecary. Yan. So, ang sabihin ng apothecary ay siya yung nagagawa ng medicine at siya rin nagtitinda. So, ang ginagawa niya para daw mas matake ng mga patients yung mga gamot, binabalutan nila ng chocolate. Kaya nakapag-isip siya, pwede kayang nuts ang ilagay ko instead of medicine. So, doon na nag-start. At si Jean Newhouse ay hindi siya galing Belgium. Hindi siya Belgian na native kung tutusin.
So, siya ay galing Swiss. At ang alam natin, ang Swiss o Switzerland, ang Belgium, ay yun yung mga magkalakong portal pagdating sa chocolate making. Yan, at pamilya sa inyo ito. Yan, pamilya sa ating Toblerone. Yan. Mamaya, titikman natin ito, i-compare natin ito dito. Okay? So, tikman na natin, buksan na natin. Wow! Grabe naman ito! For the record! Tignan natin. Meron naman siyang caramel sa loob. Ayan, yan ang pralines sa tinatawag. Chocolate coated siya, pero meron pa siya naman sa not pure chocolate na bars. Oh, bigyan natin yung sponsor natin na agisa natin. Ito ah. Ito, sa kanya naman ito. Ayan. Ayan. Pero grabe. Sabi, masasabing Belgian Chocolate ang isang chocolate kapag ito ay molded and designed in Belgium. Yan ang trademark. Ano siya? Wala siyang palm oil. Mamaya, pag tinikman natin ito, ito ay parang katulad nito. Na chocolate plain, malalaman natin. Sasabihin ko sa explain pa sa inyo. So, tama lang naman tamis niya, pero parang medyo nag-stand out yung caramel na flavor niya. Okay, nalaglag. Tayo pa tayo sa ano gusto nyo? Yung square. Ito. Ito, yung bilog. Yan, gusto natin. Pag bilog, yung tawag nila dito is bonbons. Ayan, bonbons naman. So, marami tayo na merong pralines, bonbons, at yung truffles. Yung truffles naman siya, chocolate coated din siya, pero parang may mga ginaya-gaya na mga chocolate sila. Madaling matunay. So, tikman natin itong parang bonbons. Parang may coconut siya. Tignan nyo, meron pa naman siya naman. So, ganyan yung itsura. Pag pralines. Kaya ko ng tubig. Ito pa? Sir? Okay na. Isa na lang. Tigman pa natin ito isa. Itong may balot. Mga special siya. Pares nung sanisa, binalot lang, napigil tayo. So, enough na tayo dito sa tray na to. Pero masarap siya, hindi siya yung typical chocolate talaga na sobrang tamis. Tama lang yung tamis. Matamis siya, pero tama lang. Okay. Kaya tayo dito, may kuliin. Meron pala sa likod. Pala siya sa likod. Discuss ko na. Okay. And next, tikman naman natin itong seashells on the seashores. Ito naman yung milk chocolate nila. Yun, no? Grabe. Sobra. Yung gusto. Ayan, sabi nga nung kasama ko taga Batangas, nakita niyo ako. Ay grabe naman ang tahong dito, kulay brown at matamis. Dami kulay green. So eto, tikman natin to. Ayun no? Okay. Speechless ako ha. Babalik ko lang. Para matikman, para makarami pa ako. So, meron siya tinatawag na chocolate filling o tinatawag na ganache. Ayan. Sabi, ano yung ganache? Yun nga, pag may sasakyan ka, may bahay, doon may lalagay. Ganache, diba? Yun yun. Garage yung garage. So, sa mga truffles na chocolate, yun yung ginagawa na meron chocolate filling. Chocolate within a chocolate na may chocolate filling siya. Sige. Sa
ito yung isa pang shell. Baka mamaya iba naman yung niya. Pili tayo. Ito seahorse. Natin. Okay. Same. Grabe. Nakakatulog kaya ako nito. Okay. Kwento ako na itong produkto ko sa Belgian Chocolate. Bakit siya nagiging world's best? Unang-una, wala siyang halong vegetable oils. So, walang palm oil, pure cocoa butter ang ginagamit nila. So, wala pure siya. So, ang ginagawa talaga nila, hindi siya magiging tinatawag na Belgian Chocolate kung meron siyang mga oils o vegetable oils na hinahalo. Kasi iba mga chocolate companies, may halo talaga siya nilalagay. At the same time, yung mga kakao na ginagamit nila is certified. Certified talaga. Meron sila siyang pinagkukuhan. Ang kakao pala na kinukuha nila is galing Africa, South America, at Central America. Yan. Yun ang twist, no? Yung meron silang mga kakao plant, yung kakao tree. Pero, meron silang technology. Meron silang long tradition, 100 years din ito, 1913 pa. Ang nagagawa na sila ng chocolate. 100 years na, grabe. Ayan. At ang special dito sa Belgian Chocolate, ginaground nila, pinipino nila yung cacao at yung sugar na napakaliit ng 18 to 20 microns. Napakaliit niya. Kasi iba daw na chocolate companies ang ginagamit nila is 25 to 30 microns yung sugar at yung chocolate o yung mismo cacao. Kaya minsan nararamdaman mo, di ba? Para mag-aspang. So sabi niya, ang sikreto daw ng Belgian Chocolate is ginagrind nila napakaliit na yung distance daw ng papille o pulpil na tinatawag sa tongue natin. Meron siyang distance. Dapat mas maliit doon para pag tinikman mo yung chocolate, melts in your mouth talaga. So yun ang sikreto. No? Pinipino talaga nila yung chocolate. Nararamdaman mo talaga. Bili ka ng ibang other type of chocolate, American chocolate. Tikman mo yung Belgian chocolate. Mararamdaman yun talaga. Pasok agad dun sa pinakamaliit na part ng taste buds mo. Hindi yung parang mag-aspam, hindi parang makati sa lalamunan. Yan ang trademark nila. What makes a Belgian chocolate special? Chocolate. Ayan. Ito, excited yung ating sponsor dito. Ayan. Uy, teka lang. Buksan natin. Ang Leonidas isa sa pinaka the best chocolate in Belgium. Sabi nga, nirate ito ng up to 5 out of 5. Okay, diba? At a very reasonable price. Ang box na to is 14.90 euros.